customer, si Miss Myra. Hello. Hello, Miss Myra. Welcome. Welcome po, no? Welcome sa ating affiliate program discussion. Ayan. Visible lang naman. Okay. Sige, let's proceed. So, ito yung maganda sa negosyo natin. Since we're talking about business, syempre, dito na tayo sa exciting part. Gusto nating kumita. 'Di ba? Kaya tayo, no, I'm pretty much sure kaya ka andito right now kasi you want to earn more, no? Kung ano man yung ginagawa natin, we're employees, we're doing business, we have a lot of kumbaga marami pa tayong ibang pinagkakabalahan. The good thing about this is pwede mo siya idagdag kasi hindi siya, kumbaga hassle-free to siya sa ginagawa mo right now. So, ay, ito pa yung maganda. You have a lot of ways para ka kumita dito. Okay? So, sige, simulan natin. Ayan, yung first way natin is yung dropshipping profit. Can earn up to 66% from products. Okay, optional lang naman to. Hindi ka na mapipilitin dito na magbenta, no? Kung hindi ka mahilig magbenta, it's totally fine. Okay? Fast start commission natin, you can earn up to 80% referral commission. No? Subscription bonus, you can earn up to 815,000 monthly subscription. Ito, isa-isahin natin to mamaya, no, after this. Matching bonus, pwede kang kumita hanggang 66% additional from your subscription bonus. And then product rebates up to 19%, pwede kang kumita dyan. And syempre yung company profit sharing natin. So up to 2% from your company or from company revenue sales natin. Okay? So sige, isa-isahin natin. Ito yung dropshipping profit natin. Optional lang naman to. Walang quota, no aggressive selling. Kung hindi ka mahilig magbenta, it's totally fine. Okay? Pero ito yung maganda. Kahit hindi ka mahilig magbenta, ang product natin mismo kabenta-benta. Kaya no choice ka, kikita ka talaga. The moment you maximize our marketing tools, kasi we provide marketing tools, no? Meron tayong mga marketing tools dito, si company mismo nagpo-provide niyan. Every time, no, na you maximize our marketing tools, yung marketing library natin, every time you post our product, you generate it to your all social media accounts, talagang makakabenta ka talaga kasi napaka interesting yung product, napaka-unique ng concept, no? And even syempre yung mga customers natin, they really want to try our products. Okay? So iba't ibang klase ng products, malaki din yung pwede mong pagkakitaan dyan. Kasi kung titignan natin itong crispy seaweed chips, pwede kang kumita dyan up to 50 pesos yung profit margin mo per chips. Kasi the moment you became our affiliate, meron kang wholesale price niyan. Okay? Sa soap and sa lotion naman natin, you will earn 100 pesos every time you sold. Yung soap natin, 60 pesos yung profit mo. Yung caramel macchiato at French vanilla natin is 100 pesos yung profit mo dito. And then yung glutathione natin na Supreme, Siskin Supreme, 500 pesos yung profit mo rito. Okay? The good thing about this is meron kang uh, website, meron kang shop link. Okay? Magkakaroon ka ng retail site, meron kang shop site. Okay? Na ito yung maganda kasi you grab our marketing library, kumuha ka doon, pinost mo, in-upload mo, and then pwede mo lang i-attach yung link mo, yung shop link mo. Okay? Every time your customer click that link and then doon sila mismo nag-order, si company mismo yung magpapak, si company na rin mismo yung magde-deliver. Okay, so hassle-free kahit tulog ka, kahit nasa school ka, kahit nasa work ka, kahit nasa bahay ka, hindi mo kailangan mag-stocks ng product natin kasi anywhere, kahit saan ka, kahit nasa ibang bansa ka, you can still manage, pwede ka pa rin kumita sa dropshipping profit natin. Okay? Kasi hindi mo kailangan ng stocks. Okay? No stocks needed dito. Okay? So ito yung maganda kasi meron kang sariling branch, meron kang sariling physical store na yung physical store mismo yung nagde-deliver sa mga customers mo door to door. Okay? So, pangalawa natin is fast start commission. So, ito naman, sa kada meron kang napapa-sign up, meron kang 30% commission. Magbe-base tayo sa membership package natin, okay? Kasi meron tayong mga bundle plans eh. So, pwede kang mamili sa mga bundle plans natin. Kung gusto mo ng higher package, higher din yung commission mo. No? So, ayan, meron tayong VIP, premium, standard, at saka yung starter. So, kung titignan mo siya, yung commission niyan, yung VIP is 2,850, pag premium naman is 1,650, pag standard is 750, at pag yung starter naman is 150 yung commission.
Okay, so unlimited yung enrollment natin, 24/7 activation, no flash out, no manual positioning. Kasi si company mismo or si system mismo ang mag-fill in ng mga empty slots mo, no? Si system mismo yung maglalagay or puposition ng account natin sa matrix. Okay? So ito yung maganda kasi may sarili kang landing page. Bibigyan ka ng company nito. So hindi mo kailangan gumawa. Okay? You have your own landing page dito. For example, meron kang client, hindi mo kailangan ikaw yung mag-encode sa client mo. Okay? You just send your referral link, etong landing page mo, send mo lang yan sa kanya, siya na mismo mag-sign up ng kanyang information and then siya na rin mismo yung magbabayad doon. And then, the moment na nag-sign up siya, automatically, ma-activate yung account niya sa Matrix. Okay? And then, si company na mag-deliver at mag-pack. So, kahit nasa bahay ka lang, talagang pwede ka kumita dito ng malaki. Okay? So, ito naman, magbe-base siya sa mga packages natin. Kaya ako, I suggest, no, mas mainam at mas maganda if kukunin mo yung higher package natin. Okay? So, kumbaga kasi mas malaki yung pwede mong kitain pag sa higher package ka, no? Pero if hindi pa naman afford, pwede ka naman magsimula kahit standard. Okay? And then eventually, you will upgrade. Okay? So ayan, so dito naman we have promotions, okay? Meron kasi tayong rank, no? Magbe-base yan siya sa package na inavail mo at package din na na-refer mo. Okay? So yung starter entry kasi natin, that's 3 direct referral points. Yung standard naman is 15 points. Premium is 33 points and then VIP natin is 57. So as you can see, the higher the package you get, the higher the points. So the more na higher yung points na nakukuha mo, mas mabilis kang mag-rank up at mas pinadali. Okay? So ang rank kasi natin dito, the moment you sign up is director ka. And para sa akin guys, I suggest no, since nag-start ka dito, nag-join ka dito, for me, go to scale your rank. Okay? Best advice, you have to scale your rank. Kasi the moment you scale your rank, mas malaki yung kikitain mo rito. Ma-unlock yung mga malawak no na mga override commissions mo rito. So for you to be able to become a senior director, you only need at least 30 points. Okay? Kasi kung titignan mo guys, kung premium cut, premium din yung napasign up mo, 33 points, isang tao lang yun, automatically, you will become our senior director. Okay? So, after nyan, ang next rank natin is executive director. Okay? So, pag senior director ka na, i-push through mo naman yung executive director. So 150 direct referral points ang kailangan plus 20 active members. Okay? So pag na-hit mo na yan, push through mo yung national director for 50 DR points and 100 active members. Okay? So let's activate your rank no, one step at a time. Okay? One track at a time muna tayo, okay? So as corporate director, para maging corporate director tayo, we need 1,500 points plus 500 members. And our highest rank is presidential director. Ito yung magandang benefit dito. Okay, the more na nag-scale ka kasi ng rank, the more na lumalaki kasi yung ano mo, ma-unlock mo. So lahat tayo, eto talaga yung tina-target natin, no? Lahat ng mga coaches natin, ma-push through natin itong presidential director, no? So ayan, duplication of 3 para sa mas mabilis na promotion. Kailangan mo at least makapag-duplicate ka ng mga 3 legs sa mga bawat ano mo, referrals mo. Okay? So ngayon, get more commissions up to 50% commission from your 10th levels indirect referral. Ito yung maganda. Kasi the moment you scale your rank, ma-unlock yung mga levels and percentage sa mga indirect referrals bonuses mo. Okay? So as you can see, the moment you sign up, you get 30% commission. Okay? So director ka niyan. Anong level 1 yan? Ikaw mismo personal na kapag pa-enroll sa kanila. So you get that commission. Ngayon, pag nag-scale ka ng rank at naging senior director ka, ma-unlock kasi yung level 2 mo. So level 2, ma-unlock yung 10%. Override commission. Yung referral mo na kapag refer, you get 10% commission. So kung VIP niyan, that's 949. Pag premium naman is 549. Pag standard 249 and pag starter is 50 pesos. So as you can see guys,
kumbaga kung VIP at premium 'no, kung titignan natin mas malaki. 'Di ba kasi kung iche-check mo siya, kung VIP yung kinuha mo at VIP din yung kinuha ng mga referrals mo, automatically 2,850 sa'yo, and then yung mga referrals din ng referrals mo, automatically you get 949. So kung 10 yan sila, automatic meron kang 9,500 kaagad. 'Di ba? So napakabilis, napakalaki niyan, guys, na level 2 kaya mas mabilis tayong kikita rito. Okay, weekly naman yung income natin dito sa Fast Start. Okay? So eto siya, weekly yung commission na matatanggap mo. So every week, palaki ng palaki yung magiging commission mo every time you scale your rank. Kasi the moment you become our executive director, ma-unlock yung level 3 at level 4 mo, which is 5% yan na commission. Okay? So kung titignan mo, no, 5%, malaki na yan. No? And dyan na part, possible wala ka nang ginawa. At posible, hindi mo na rin yan kakilala. Kasi hindi mo naman yan personal na referrals eh. Okay? So, ayan. Pag naging national director ka pa, ma-unlock yung level 5 to 6 mo. That's 5%. Okay? So, as you can see, so palaki ng palaki to. Kasi per level, hindi lang naman yan isang tao eh. So, unlimited yan. Kasi yung referrals natin dito, unlimited din. So, walang limit. So, the more na marami kang direct referrals, the more na mas marami ding possible na indirect referrals ang papasok sa'yo. Okay? So, ngayon, pag naging corporate director ka naman, ma-unlock yung level 7 and level 8 level 8 mo. So, meron ka 5% pa rin dyan. Okay? Until level 9 to level 10 yan pag naging presidential director. Okay? So, yan yung mga indirect referrals na mga bonuses na pwede mong kitain as you scale your rank dito. Kaya, best advice, scale your rank, guys. No? Galingan natin, mag-perform tayo sa business, and syempre, i-target mo, i-goal mo talaga na, at least, no, you need to set a goal kasi negosyo naman yung ginagawa natin eh. Kaya ka nga andito kasi gusto mong kahit papaano may magbago sa buhay natin, kahit papaano merong something na matutunan tayo or something na potential na ma-unlock sa atin. So since we're talking about growth, okay? Syempre kailangan natin mag-upgrade din sa kita. Okay? So ngayon, ano ba yung ginagamit natin? Matrix structure tayo. Hindi po tayo binary. Okay? We use the matrix structure kasi dalawa yan eh. Binary system, binary structure, at saka yung matrix structure. Okay? Sa binary kasi, yung traditional binary, limited yung earning potential mo, and then if one leg yung nag-grow, yung kabilang leg mo naman maiiwanan. So, ano mangyayari niyan? Posibleng wala kang kita kasi kailangan muna ng kabangga. Okay? Kailangan muna ng ka-pair para may kikitain ka. Okay, so meron ding requirement, may require constant balancing to maximize income. Yes, no? Ganun yung nangyayari. Kailangan balanse yung left and right mo kasi kailangan ng pairing, kailangan ng bangga-bangga. Sa atin wala pong ganun. Okay, eto naman, ang gamit natin is 2x15 force matrix. Ano ibig sabihin yan? Ito yung kagandahan dito. It promotes teamwork and spillover from uplines. Kasi every time na kahit spillover man yan, meron ka pa rin matatanggap na commission dyan. Easier to manage and feel for some users. Okay? So, ito naman ginagawa natin. The matrix is designed for long-term result with the subscription businesses type of model, business type of model where members subscribe and keep coming back every month because of the product and income return. Ang kagandahan dito kasi subscription. So, meron siyang recurring payment. Every time na may recurring payment, meron ka rin matatanggap na recurring income. Okay? So, ganun kaganda yung business natin, no? So, eto naman, yung pangatlo natin, subscription bonus. You will earn 12.45 pesos sa kada subscribe ng mga ng mga tao, ng mga affiliates mo under under your matrix structure. Okay? Which is 498 pesos yung subscription kasi natin per month. Okay? So, ngayon, paano yan siya, ano? Paano ka kikita dito? So, 2x15 levels kasi tayo. So, automatic yung system positioning from left to right. So, every time na may papasok, magsisimula yan sa left and then right. And that's your first level. Yung slot kasi ng first level mo, that's 2 slots only. Isa sa left at isa sa right.
Ngayon sa ilalom nila, meron din yan silang tigi-isa sa left, tigi-isa sa right. Okay? So yung positioning dito is magsisimula siya from left, lahat ng left side, and then saka malalagyan yung right side. Okay? So ngayon hanggang 15th level. Okay? Ito yung ibibigay na kita ni Seacrest sa atin, no? Subscription bonus hanggang 15th level. So ngayon, duplication of 2 earn up to 50,000 pesos. Okay? So ngayon, paano yan? So, third at saka fourth level, kung mapapansin mo, tigda-dalawa lang yan. Okay? So, kung mache-check nyo guys, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512. So, kung titignan natin, nagdo-duplicate lang siya ng tigda-dalawa. Okay? Yung dalawa mo, naging 4. Yung 4 mo, naging 8. Yung 8 mo, naging 16. So, kung titignan mo, no? So, meron ka makukuha dyan na 12.45 pesos sa bawat tao. Okay? Sa bawat number of people. So, ngayon, sa first level mo, since dalawang tao yan, meron kang 24.90. Okay? Maybe medyo maliit lang to. Siyempre, no? Sabi natin, sir, maliit. Ang liit lang naman, 24 pesos. Okay? Sa simula, maliit talaga to kasi bonus lang naman to eh. Pero guys, guess what? No? Wag ka. Kasi etong subscription bonus, para to siyang nag-avail ka ng isang property. No? Yung account value mo kay Seacrest tumataas. Appreciated yung value mo rito. So parang ganito. Kung titingnan natin siya sa first at saka second level mo, baba lang ng kita mo. Okay? As time goes by, okay? Every month, you keep your subscription, you retain your subscription, ano nangyari? Dumami yung mga tao mo. Nung dumami yung mga tao mo, nagkakaroon na ng mga subscribers sa ilalim mo kasi naiintindihan nila yung business, na-appreciate nila yung business, no? Nagugustuhan nila, they do their part, okay? So ano nangyari? Nagkakaroon din sila ng mga affiliates nila kasi syempre gusto lang din naman nilang kumita eh, kaya nga sila nandito, no? So ngayon, ano nangyayari? Kung titignan mo from first level to fifth level na puno mo yan, you get 771 pesos. So dyan na part, profit ka na. Okay? Profit ka na sa 498 pesos na per month na subscription mo. So ngayon, para ka nang walang nilabas. Actually, wala ka na talaga nilabas kasi yung profit mo na 771, yun yung pambayad mo para pang subscribe. Okay? Eh what if napuno pa yan hanggang 11th level? So kung titingnan mo, pag napuno hanggang 11th level yan, yung 2,048 na slot, from level 1 to level 11, napuno mo. Magkano yung total earnings mo? 50,000. So ito yung sinasabi ko na appreciated yung value mo. Kasi the moment you sign up, medyo maliit pa yung kita mo. Tama? Pero months from now, no? Years from now, tinrabaho mo, nag-grow, lumalaki yung account value ng subscription mo. So parang siya, parang nagkumuha tayo ng isang condominium sa pre-selling na stage pa lang. Pre-selling stage pa lang yung condo, kumuha ka, mas mura pa. Tama? Pero after 3 years pag na turnover na sa iyo yung unit, after 5 years malaki na yung value niyan. Tama ba, no? Parang alahas, pag bumili ka ng alahas ngayon after 3 years, 5 years, ang mahal na ng gold, ang mahal na ng alahas, no? So ganun din dito. Nag-subscribe ka ngayon habang nagsisimula ka pa lang yung company, 2 years from now, 3 years from now, possible malamang kumikita ka na ng malaki. Bonus pa lang 'to. Okay, kasi meron pong nangyari sa atin dito. Imagine ha, nag-sign up po siya last year. Okay, ang kinuha niya na package yung VIP, yung 10,000 natin. 8 months siya nagsa-subscribe that time. Imagine, she kept her subscription for 8 months. Magkano yung total na nilabas niya diyan? Nasa 4,000 sa 8 months. So imagine yung total na nilabas niya lahat-lahat sa kay Seacrest nasa 14,000. Ngayon nagka-emergency siya, kailangan niya ng cash. Binenta niya sa affiliate natin. Alam mo magkano kinita niya? 80,000 pesos yung binenta niya. So in short, yung value pala ng account niya tumataas as time goes by. So ganun yung subscription natin. And take note, so within 8 months na nagsa-subscribe siya, kumikita na siya doon every month. 'Di ba? It's a win-win situation. Kaya nga ito yung sinasabi ko, it's a good investment to keep your subscription kasi yung subscription or yung account value mo rito nag-a-appreciate, tumataas po.
Okay? Especially guys, if ginawa mo yung business, no, nag-ano ka, nag-duplication of three yung ginawa mo, hindi ka lang nag-antay ng spillover, you create, no? You create ang spillover na ikaw mismo yung ginawa mo, tinrabaho mo. Imagine, pag naging executive ka, national ka, no? Pag napuno mo yung matrix structure mo, imagine pag naging presidential director ka, that's 815,000. So the faster you build, the faster you earn dito. Okay? So ito naman, ito yung sinasabi ko na kailangan mong subscribe kasi yung value ng account mo parang ano to, parang bumili ka ng property na it depends on you, no? Na at the end of the day, no? Pwede mong, depende na yan sa iyo, okay? So, kumbaga appreciated yung value talaga, no? Pwede mong ibenta, pwede mong i-keep kasi kumikita ka naman every month. Okay? So, ganun kaganda itong business natin kasi yung negosyo mo, valuable yan. Okay? And then, kumbaga magagamit mo in the future. Hindi lang yun. Pag tinrabaho mo pa, kumikita ka every month. Okay? So, ayan, no? Actually, hindi lang naman secrets ang mga subscription companies nowadays. Even yung mga, kumbaga, yung mga ano natin, guys, internet, excuse me, even yung mga internet providers. Okay? Even yung kuryente natin, Meralco, no? Even yung, ano natin, mga, kumbaga, marami tayong mga subscription, mga applications right now, no? Mga bayad na din, subscription every month. So, ang dami. Pero hindi naman tayo kumikita doon. Ito yung maganda. Hindi ka manghihinayang sa subscription mo kasi meron kang free products, kumikita ka rin sa subscription mo. Okay? Is Seacrest worth it ba? No? So, eto ganito. Bigyan ko kayo ng scenario. Every month naglalabas ka. Sabihin na lang natin, dagdag natin yung shipping fees kasi meron kang free products. 600 pesos yung total na binayad mo. So, ngayon, times mo yun ng 12 months, 7,200 per year. Pero merong sikreto dyan, guys. Gusto mo mas makatipid? Isahin mo na kumuha ng 1 year. Kasi sa 1 year natin, ang total lang na ilabas mo, 6,200 plus shipping fee free. Okay? Free pa yung shipping fee mo dyan. So, total lang ng, instead na 7,200 yung ilalabas mo, naka-discount ka ng 1,000 pesos. Naka-save ka ng 1,000 pesos. So, all in all na nilabas mo, 6,200 lang. Tapos imagine guys, may free products ka pa nun. Almost 100% din yung balik na product sa'yo. And guys, guess what? Actually, hindi lang almost. 100% worth of products ang babalik sa'yo dun. Okay? So, kumbaga, for only 6,200, free shipping ka na, no? So, ngayon, times 5 years mo yan, magkano yung total nilabas mo? 36,000 pesos. Okay, naglabas ka ng 36,000 sa 5 years. No? Para sa akin, sulit na guys kasi bakit ilang 36,000 or let's say ilang 40,000 na ba yung nalabas natin na hindi naman tayo, kumbaga wala namang bumabalik sa atin eh. 'Di ba? So ngayon, let's say, sabihin na lang natin, tinrabaho natin yung business mo. After 11 months, kumita ka ng 50,000. Diyan pa lang, 11 months. Yung 5 years na sige mo bayad, at tsaka yung kumita ka, imagine ha, for 11 months, profit ka na pala. No? Kasi darating kasi yung time, yung mga monthly mo, kumbaga magiging free na yung subscription mo dahil sa dividends na nakukuha mo every month dun sa subscription mo. Okay? So, ito pa, yung pang-apat natin, yung matching bonus. Ito yung matindi. Kasi ito yung pinakamalaking kitaan sa lahat ng kitaan natin. You also get another 50% bonus from your direct referral sa kanilang monthly subscription commission for senior directors above only lang to. Okay? So, let's assume you have two direct referral. Meron kang dalawang direct referral ha. Si girl kumita ng 25,000. Si guy kumita ng 15,000. So, kung itotal natin yung mga kita ng mga direct referrals mo, kumita sila ng 40,000 per month. Okay? So, ngayon, since meron tayong matching bonus, meron kang 50% na matatanggap doon. Okay? Magkano? Meron kang 20,000 pesos na hindi nababawasan yung kanilang kita. So, imagine ha, ang gagawin simple lang dito. Refer people, pag nag-refer ka, tulungan natin, palakihin natin yung kita niya, payamanin natin siya sa subscription, nung kumita siya ng malaki,
no? Anong mangyari? Meron kang 50% sa kanyang subscription income. Napaka-simple. Okay? So, kumbaga, simple lang masyado. 50% ka kaagad automatically. Okay, ngayon, let's say, meron kang tatlong na-refer. So, yung tatlong na-refer mo, ito pa yung maganda kasi meron ka pang generational matching bonus. Okay? Hindi lang yung 50%. You get another 16% bonus up to 5 generations monthly subscription commission based on your rank. Okay? Meron siyang, ito yung sinasabi ko na the moment you scale your rank, meron kang kita dyan. So, kung itotal mo yung first generation mo, that's 150,000 pesos. Okay? So, meron kang 50% kasi senior director ka. Ngayon, pag nag-rank up ka guys, ito yung mangyayari pag nag-rank up ka. Okay? Ma-unlock yung second generation mo. Let's assume ha, yung numbers ng second generation mo, kumita sila ng 450,000 at executive director ka pa dyan. Meron kang 5% dyan. Imagine ha, 5%. Kung silang lahat ng second generation mo kumita ng 450,000, meron kang 5%. Imagine 22,500 na wala kang ginawa. 'Di ba? So imagine meron kang bonus na 5% sa lahat ng total na kinita ng second generation mo. Sino yung mga second generation? Referral ng referral mo 'yan. Okay? O ngayon pag nagkaroon ka pa ng third generation kasi naging national director ka, another 5% pa doon. Okay? Referral 'to ng second generation mo. Okay? O ngayon, na-unlock ulit yung fourth generation mo kasi naging corporate director ka. Another 3% guys. Sino to mga fourth generation mo? Referral to ng third generation mo. At pag naging presidential director ka pa, another 3%. Etong fifth generation, referral to ng fourth generation mo. Okay, so ganun kalaki yung pwede mong kitain dito. Kasi ang goal natin guys, pakitain natin or tulungan natin kumita yung mga tao natin. Kasi the moment na kumita sila ng malaki, ikaw din kaagad, no? Damay ka din, kikita ka rin ng malaki. Okay, get more direct members. Kumuha ka lang ng maraming direct referral para magkakaroon ka ng mas malaking matching bonus. Okay, eto naman yung rebates natin. Meron kang 5% dito. Ito yung maganda. Aside doon sa may kita ka sa ano natin, sa dropshipping profit, ito yung good news guys. Kasi meron kang kita na 5% sa every time you purchase products. Okay? So for standard, premium, and VIP, membership only. Hindi kasama si starter sa rebates ha. So every time you purchase, meron ka automatic 5%. Okay? So ito naman, meron ka pang generational product rebates up to 19% to. So kung ikaw, director ka, ikaw mismo yung bumili, meron ka 5%. Ngayon, pag naging senior director ka, nag-scale ka ng rank, ma-unlock yung 3% mo. Okay? Ma-unlock ang 3%, every time na bumili sila ng product, let's assume, bumili sila ng French vanilla, tigi-isa. Lahat ng mga members mo, bumili ng tigi-isang product, meron kang 3% dyan. Okay? O ngayon, na-unlock yung executive director mo, another 2% ka. Meron kang 2% sa third generation. Ngayon, pag naging national director ka, na-unlock yung fourth generation mo. Another 2% pa yan. Okay, pag naging corporate director ka, ma-unlock yung fifth at saka sixth level mo. Kay total mo yan pag corporate director ka, 3%. And 7 to 10th generation mo, that's presidential director, meron kang 1% dyan. Okay, so malaki to. Kaya kung ito total mo siya, that's 19% rebates. Okay? So, no? Malaki-laki. Rebates pa lang guys, buhay ka na dito. Actually, pag dumami yung mga tao mo, rebates pa lang, bawi ka na sa subscription mo. Okay, rebates pa lang ha, bawi na. So, parang nangyari, free na yung subscription mo rito. Okay? No encoding, no selling, no quota, just product purchase pa lang to. Okay? Hindi pa kasama yung mga, hindi pa kasama yung mga nagbebenta talaga. Okay, imagine ha. Ito pa lang, no? Bumibili pa lang to ng products. How much more pag sila mismo nag-a-affiliate na talaga, nagbebenta na. No? So, nagpo-purchase na sila worth 5,000 pesos, no? So, malaki-laki talaga yung kita natin. And lastly, company profit sharing, guys.
we are entitled to earn 2% of the entire company's gross income. So lahat ng kita ng company sa product sales, subscription sales, membership sales, upgrade sales, meron kang 2% dyan. So kung, for example, si company kumita ng 50 million, magkano sa'yo? Meron kang 1 million kasi meron kang 2% na matatanggap dyan. Shares will be divided evenly if there are multiple presidential directors. So ito, it's a pool na paghahatian ng lahat ng mga presidential director. Pero ito yung good news ko sa inyo, wala pang presidential director yung company kasi nagsisimula pa lang, pioneer pa lang yung company, kaya talagang ako mismo magsasabi sa inyo guys, grab the slot, paunahan to kasi pabilisan to, no? Pabilisan ng makapag-acquire ka agad ng position kasi sa mga susunod kasi ng mga mag-start sa atin, magjo-join sa atin, pag ikaw yung nauna, possible, no? Malaki talaga yung chances na ma-under siya sa organization mo. Okay? So, yung commission natin na cut-off, Saturday yung weekly cut-off natin, okay? So, mapupunta yan sa earnings mo. Before yan mapunta sa wallet balance. So, dropshipping profit at saka weekly fast start yung Saturday weekly cut-off natin. Yung monthly cut-off naman natin, last day of the month. Ano yung mga monthly cut-off? Subscription bonus, matching bonus, product rebates, and company sales share. Okay? No minimum withdrawal, so you can withdraw anytime, no? Or kahit magkano. Okay? Withdrawal request every day. Pwede ka mag-request every day and will be paid out every Thursday after 6 p.m. Manila time. So, yung withdrawal natin, your payout natin is pwede mong i-withdraw through via GCash, BDO, BPI, Metrobank, and GoTime. Okay? So, ayun, no? And, ayan. So, pag nandito na sa upcoming payout mo, pwede mo lang i-transfer or pag pumasok na siya sa wallet balance mo, pwede mo na i-withdraw. Pwede mo rin i-transfer wallet to wallet. Okay? So, ayan, consider it as your life plan, guys. Try to consider si Seacrest na gawin mo. Hindi lang basta magsisubscribe ka, kundi gawin mo talaga. Trabahoin natin, aralin natin. Idagdag mo na skills na ma-acquire mo before mag-end itong taon. Kasi, guys, ako na mismo magsasabi. Kumbaga, napakaganda nitong kumpanya. Hindi lang siya maganda, kundi it's a blessing for us. Kasi sa dinami-dami ng pwedeng opportunity na darating sa buhay natin, si Seacrest pa. And sa dinami-dami ng taong pwede natin ma-sharean, kayo pa. Okay? So, kumbaga, ako, I know for sure, lahat tayo nagdarasal na magkaroon ng opportunity. No? Lahat tayo gustong umasenso, lahat tayo, especially guys, ngayon sa generation natin, pansinin mo, ang taas na ng inflation. Inflation is unstoppable. Hindi natin yan mapipigilan. Kumbaga, every year tumataas yung inflation. Especially ngayon, yung tax di na rin mapipigilan. Palaki na rin ng palaki yung mga taxes natin. So kumbaga kung hindi ka maghahanap ng paraan para dagdagan yung kita mo, mas lalo tayong mahihirapan sa sitwasyon natin, guys. Especially kung ikaw pamilyado ka. Okay, meron kang anak na binubuhay, meron ka pang magulang na kumbaga nag-undergo ng medical niya treatment, no? Medical treatment, medication treatment, nag-undergo siya niyan. Kinakailangan talaga natin ng enough funds para kumbaga ma-sustain yung mga pangangailangan natin. So for me, consider this. Hindi lang siya basta subscription, but you have to consider this na etong Seacrest, it might change your life for the better. No, kumbaga, kung tutuusin natin, kung titignan natin guys, ilang 10,000 na ba yung nalabas natin na hindi naman tayo kumita? Wala namang bumalik. Okay, ilang 10,000 na yung pinalabas mo. Maybe nagpakain ka, nagpahanda ka, nagpa-birthday ka, nagpa-fiesta ka. 'Di ba? Bumili ka ng appliances na hindi naman kailangan pa. 'Di ba? Kumbaga imaginein mo na hindi ka kumikita sa mga pinaglalabas natin minsan. Pero guys, etong pinag-uusapan natin, hindi naman 'to gastos. Ang pinag-uusapan natin, negosyo that could help you acquire some skills and help you generate more money. Okay? Kasi lifetime naman yung access mo kay Seacrest eh. Lifetime naman yung account mo. Lifetime yung ma-acquire mo na connections dito. Yung trainings, yung community,
even our founders, lifetime na maririnig mo sila, no, na talagang makakasabay ka sa mga agendas, mga activities ng company, no, ma-develop yung skills mo. And especially guys, ngayong panahon natin, imagine ha, yung mga tao gusto na nila ng convenient, comfortability, ang gusto na nila, no, na kahit nasa bahay lang, no, after work, di ko na kailangan pumunta pa dito, ganito, ganyan. Eto guys, mas pinasimple na ni Seacrest, mas pinadali niya ng buhay mo. Ikaw na lang yung kailangan dito para kumita ka talaga ng malaki. You just have to believe on it eh. Na etong nakita mo is hindi ka lang pinalaway, no? Hindi ka lang kumbaga hindi lang siya pinakita sa ng parang wala lang eh. May purpose ang lahat eh. Sa dinami-dami ng pwedeng makakita nito, bakit ikaw pa? Bakit ikaw yung na-invite ng mga kakilala mo? No? So maybe there's something much more better pag sinimulan mo siya, no? Maybe pwede din itong maging bridge sa iyo na kumbaga maging bridge ka sa mga kakilala mo na kumita din sila. Okay? Kaya para sa akin guys, subukan mo, huwag kang matakot kasi you will not do this alone. Okay? Hindi mo to gagawin na ikaw lang mag-isa. Mahirap ang isang bagay pag ikaw lang. Okay? But if you're gonna ask me, sir, may mga kumikita na ba dyan? Ang dami na. Sobra. Ang dami ng kumita. Okay? Especially, no, yung mga affiliates natin, kahit nga baguhan, yung mga hinahandle ko, guys, kahit first timer sa pag-affiliate, walang idea sa sales, walang idea sa marketing, pero imagine, after 7 days, bawi na nila kagad. And imagine na mas younger pa to sa atin. Marami ako mga 18 years old, 19 years old, mga students dito na ginagawa yung business na ang lalaki ng kinikita. In one day, kumita ng 5,000. Imagine, no? Kung kaya ng mga batang to, kaya ng mga students na kumita ng ganito, how much more tayo na somehow baka nga ikaw mas magaling ka pa sa akin. Baka nga mas eksperyensado ka pa sa buhay. Baka nga ang dami mong kakilala, connections. No? Maybe this is the perfect time for you to start a business, an online business na kumbaga subukan mo lang. Okay? Just have to try on it kasi for me, life is all about taking risk. If hindi ka mag-risk, there's no reward. Okay? Ganun lang naman yung buhay eh. Kung hindi tayo magre-risk, wala naman din tayong kikitain eh. Wala naman din mangyayari sa buhay natin eh. Isang beses lang naman tayo mabubuhay sa mundong ito. Bakit di mo pasarapan? Okay? Kumbaga sa mundo natin right now, kailangan mo lang talagang sumubok eh. Para may ma-acquire sa'yo. Hindi lang naman agad kikita ka. Yes, may inspire tayo doon. Siyempre, yun naman talaga yung pinaka-pino-point out natin, kikita tayo. Pero ang point ko is yung ano ba yung skills na makukuha mo rito? Ano ba yung made-develop mo sa sarili mo na magagamit mo in the future? Kasi tandaan mo, we're preparing sa future. Okay? Kasi guys, after pandemic, hindi na natin pwedeng maibalik yung mga 2010 na strategy, 2000, year 2000 na mga marketing strategy, no? Hindi na, nagbabago na yung mundo, nagbabago yung marketing, no? Nag-iiba na yung mga tao, okay? So, nag-iiba na yung mga gusto ng tao. Gusto na nila comfortability, convenient, no? Na anytime, anywhere, pwede silang kumita. Okay? So, ito na yun. Ito na yung, kumbaga, chance mo. Okay? Ito na yung chance mo na nakakita ka ng isang legit na company, no? Legit na community na pwede nating pagtulungan. And andito lahat yung mga coaches natin na pwedeng tumulong sa'yo at isa ako sa mga gagabay at tutulong sa'yo dito. Okay? So, ayan no, simulan mo kaagad kasi this is the perfect timing. Kasi mga subscription companies talagang, kumbaga, nagsisiputukan na. Kumbaga, what I'm trying to say is, nagsisi-level up na sila, lumalaki, dumadami na yung mga subscribers nila. Okay? So, kaya for me guys, simulan mo kaagad, kausapin mo yung taong nakapag-refer sa'yo, yung nag-send sa'yo ng link na to. Contact them, mas maganda usap kayo para mapagplanuhan nyo what are the steps na gagawin mo after joining. Okay? Ano ba yung mga steps na gagawin mo? Ano ba yung mga i-workout mo? Ano ba yung mga strategies na gagamitin yung dalawa? Okay? Para masubukan yung kagad. And then, syempre, no, trabahuin natin. And then, syempre, hindi lang ba sa trabaho, sabayan natin ng dasal, guys. Okay? Malalim na dasal na, syempre, ako naniniwala ako, kumbaga, i-bless naman tayo ni God eh. No? So, kumbaga, fair naman ng Diyos, i-bless niya tayo if we do the right thing.
and this is the right thing to do. Okay? So, sabayan mo kami. Okay? Join with us. Start your journey with us at pagtutulungan natin yung business venture mo dito kay Seacrest. And I hope all you guys to do business with us. Pagtulungan natin yung journey mo, huwag kang mag-alala. Kasama mo kami. Okay? So, I think that's it for us tonight. Baka may mga ano tayo,